Tila pinitensya sa mga motorista at residente ang matinding trapiko sa Maharlika Highway, partikular sa Barangay Manangle, Sipugod, Camarines Sur, dulot ng paulit-ulit na road reblocking o pagkukumpuni ng mga kalsada. Ayon sa residente na si Nora Rivera, madalas na nahihirapan ang mga biyahero na dumaan sa nasabing lugar dahil sa matagal na hindi matapos na proyekto. May mga pagkakataon pa umanong nagdudulot ito ng mahabang pila ng mga sasakyan, lalo na tuwing peak season. Napakahirap po, napakahirap. Para sa mga biyahero, mahirap. Yun po, pag may nagmamadali, mayroong nag-counterflow, kaya malimit mag-aksidente. Halos 2 buwan nang unang bisitahin ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang Maharlika Highway mula Quirino hanggang Andaya Highway. Kahapon, muling binisita ni Secretary Dizon ang naturang lugar. Kasama ng kalihim ang ilang DPWH official, Kamsur Governor El Villaperte, Congressman Jorge Horibata at iba pa. Ininspeksyon nila ang ilang nagpapatuloy na road reblocking sa Manangle, Sipugod maging ang kabutagan sa Lupi. Maagagan nyo, nung last na visit namin dito, 2 months ago? Mga February. Mga 1 month and a half ago, sarado to eh. So, alam nyo naman, ang sabi natin noon, ang pinangako natin sa mga taga-Kamsur tsaka kay Gakong, is pagdating ng Holy Week, dapat tagus-tagusan na gato, free-flowing na tayo both lanes. Ayon kay Secretary Dizon, maayos ang pagkakagawa ng kalsada sa Barangay Manangle matapos ang ginagawang reblocking sa lugar na hindi na daw patsi-patsi ang pagtatrabaho. Sa katunayan, sa susunod na linggo, bubuksan na sa mga motorista ang 2 lanes na kahabaan ng Manangle, kaya inaasahang magiging magaang ang biyahe ng mga biyahero ngayong nalalapit na Semana Santa. Sinabi ng kalihim na patuloy pa nilang i-inspeksyonin ang iba pang bahagi ng kalsada kabilang na ang Barangay Kabutagan at ang Mauka Bridge upang matiyak na maayos at ligtas itong madadaanan ng mga motorista. So mukhang ma-achieve naman natin yon. Checkin ko lang, may mga 3 pa kaming titignan, pero at least ito, Monday, bukas na to. Tsaka maayos ang pagkagawa. Kahit yung USEC ko na sobrang stricto, sabi niya maayos ang pagkagawa. Ito tatagal na to. Ito tatagal to. Kitang-kita mo pa lang, tatagal to. Hindi to patsi-patsi na lang. So tatagal na to. So ang problema, marami pa tayong kailangan gawin. Pero importante muna, Holy Week, kahit pa paano naman, yung biyahe naman ng mga kababayan natin, hindi naman sila masyado mahirapan. Kasi ang problema dito, pagka one way yan, pag Holy Week, sa dami ng dadaan dito, tutukod na yan. Yung traffic nito, aabutin na ng ilang kilometro yan. Kawawa naman yung mga kababayan natin dumadaan. And remember, hindi lang taga Bicol ang dumadaan dito. Lahat papuntang Visayas, papuntang Mindanao, mga galing Visayas, Mindanao, papunta ng Luzon, lahat yan dito dumadaan. So, at least yung Holy Week timeline natin, mukhang mabibigay naman natin sa mga kababayan natin. After Holy Week, ayun na, talagang magkakaroon na ng magawakang construction dito. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Governor El Villaperte kay Secretary Dizon at kay Pangulong Bongbong Marcos sa mabilis na aksyon sa pagkakumpuni ng Quirino at Andaya Highway. Salamat tayo kay Pangulong Bongbong, kay Secretary Vince na finally maganda ang aksyon, mabilis, hindi na patsi-patsi, solid ang pagkagawa, pang matagalan. So pasalamat tayo kay Pangulong BBM, kay Secretary Vince for quick action. So pag nagkakaisa, walang problemang di kaya. Eli Balbin, CSN.